po. So yesterday, it's full of water. Pero ngayon, it's already low tide na po. Ayan. So hindi na masyadong masarap maligo kasi wala ng tubig. Yung tubig ando na, habulin mo na sa malayo. Ayan. Marami pong nagpupunta dito kasi early in the morning they want to see the sunrise. Ayan, may natumba pa na mangrove. Wow, mga kabatak, ayan oh, nanguha ko niyan kagabi. Disus ko, dito pala ang dami naipon. At dahil gusto kong lagyan yung aking mga plants, so I'll just pick some para sa aking plants. Wala lang, but I just want to put lang. Maiba naman yung laman ng plants. Hindi yung puro na lang balat ng itlog. See, ang dami. Oh. Patay na yung mga yan. Just for my plants, I want to pick some of this. Buti na lang lagi kong dalang aking timba. Always ready. Ayan. Ang dami pa doon. Patay po sila dahil nakrap sila lang. Kahit ay dadala sila lang. Sabi sa'yo mas malalim dito. At sa pagpapatuloy ng aming paglalakbay sa karagatan. What is this? This is suso. That is suso. So I'll just check and collect. Oh, can we eat? Pwede, maliliit na yan. Takaan mo lang din. Oh, it's moving, babe. It's moving. Oh, nahiya siya. Yan mga kabatak, sobrang ganda. May crabs. Nagtago na dun sa butas. Ayan mga kabatak, para lang siyang isla. Napakaganda oh. Dinaig mo pang nasa Maldives. Maldives, Qatar. Ayan mga kabatak, as you can see po, ayan, puro sasakyan na. So here, marami na pong sasakyan, but kagabi, it's water. Pero ngayon, it's parking area. Ayan o, parking area na siya ngayon. Kagabi, dagat, liguan. Ayun. Wow, sunrise is coming na. Can I put this to my plants? Itong damo? No. Pwede? Seaweeds. Can I put? No. No? Ay! Pek. Shell oh, be, is it shell or ano yung sabi mo, talaba? Ang dami.
Sun. Nagtago na naman yung sun, no? Yung pool na lang hanapin natin. Wala pa tayo sa. So this is alive. Uy, can we eat? Ay! Nagbubuga siya ng water. Can we eat this? Of course. Oyster. Ah! Oyster. Oyster? It's so different. How to eat this? So means this is still alive. Oyster. Wow, too much in here, Kuya Cardo. See? They're all alive. We can cook it, Kuya Cardo. Wow, see? Nagbubuga sila ng tubig. So many oyster in here. And it's all alive. Bing. Oh my God. They're moving. Oh, grabe baby, don't worry. I'm not taking you. Baka hanapin ka ng parents mo. I'm not taking you now. Bilis mong tumakbo eh, no? You're ready to fight, ha? Ready to fight. Naka-open talaga, oh. Tinraining ka talaga ng nanay mo kung paano ka lalaban, ha? Oh. Ang kinis. Ang kinis ng dagat. Daming baby crabs. Magsiuwi na kayo. Hinahanap na kayo ng magulang nyo. Ayan mga kabatak, we are going there. I think sobrang lalim na doon kasi malapit pa lang si kuya doon is hanggang bewang na niya. Ayun yung naliligo, oh. And bakit nagwawala ang aso there? Kaya ka pala nagwawala, nakakita ka ng ibang tropa. God, mga kabatak, ang layo na ng nalakad namin. Sobrang layo na talaga. I'm so tired. But since it's like early morning exercise, so it's okay. Ayan na, ating haring araw. Ayan mga kabatak, since nakaugalian na namin ni na boss na magsulat ng aming channel here. So ayan po ang aking name. It's written, ayan, mas maliwanag pa po sa sikat ng araw ang aking pangalan. Ayan, kung makalimutan ninyo yung sobrang haba kong pangalan, just remember this. From the province of Batangas. May nanalo na. Yo, sarap ng paligo nila. Kaya pala Dog Beach ito kasi talagang paliguan to ng mga aso, mga kabatak.
Ayan, this is Dog Beach mga kabatak ha. Malapit dito sa may sa may steamer. Steve. Steamer. Power plant. Steamer kasi ang tawag namin doon. Bulas ng Ay, sarap magbabad. Ang sarap maligo ulit. But I don't have a dress now. Going home na? Ayan mga kabatak, hanggang sa sunod po nating travel. Don't forget po to subscribe. Maraming salamat. Bye-bye.